Okay, di bali test natin yung pinalit dun sa stock ECU. So, kargado na yung motor konti sa stock. Yung rider na lang yung hindi. So, hintay lang ako ng preview. Saglit lang to eh. Hindi ako nagpapatakbo ng mabilis na, pero susubukan ko lang para sa inyo. Okay? Thank you for Wonderworks dito sa gawa ng R15B3 ko. Ready? Okay.